Shout out na tayo guys. Luto na yung ating adobong manok sa atsuete. Ayan oh. Grabe sarap. Saka yung malambot yung chicken. Saka lumalabas yung oily niya. Natural na oily ng manok. Yung guys, pasupport na lang ng aking YouTube channel. God bless. So ayan. Two 2,000 years later.
2,000 years later. Shout out na tayo guys. Luto na yung ating adobong manok sa atsuete. Ayan oh. Grabe sarap. Saka yung malambot yung chicken. Saka lumalabas yung oily niya. Natural na oily ng manok. Yung guys, pasupport na lang ng aking YouTube channel. God bless. So ayan.